Pinoy Bus Driver TV. Pug Sitateng! Maganda kami. Wala bigagi ka buksit. August 1 din tayo sa Del Gallego Camarines Norte. Pa-southbound tayo kung may kabuksit. Alas 10 na gabi. Shoutout sa inyo lahat dyan, mga kabusit. Hindi ko na babagit ang mga pangalan, dadami na, pagkita tayo. Basta overall na yan. Del Gallego, bicol.
tayo sa ano eh. Lupe. Bulakling. Bulakling. South Pole. Bicol ba kayo? Ano ka na yan? Oo yata. Kung kaalis na nila, wala pa yun? Ha? Kaalis na daw? Wala pa yun. Kanya pa yun sa Juan. Sa Barangli. Yo, makita naman niya yung ano ko, cellphone na naka-vlog. Kita mo yung puti. Naka-vlog. Pambelt. Pwede pambelt? Ha? Ipada na Boss Mark. Oo.
may matakol. Saya. Malaki. Ah. Dagos po, kamu digdi sa lupi. Cabernet-Sauvignon. Iyo. Iyo. Oh, kita dang. Mau regano no. Nakabutan pa natin yung labin. Yung, Yung labin. yung dun sa pagbilaw kanina. Oo, napamalis na kanina. Tagal pa natin ang alis. Nabutan pa. Focus na lang. Bogset. Nagilaw-ilaw din ko. Nagilaw yung meron. Sure ko. Bogset na rin. Ayus. Oh, ito na. Ito na, blue ang, ilaw. Blue ang, on. Yes. Oh, yan, ilaw na. Pababa na. Ano may, on. Yung ano, tourist. Sunod na. Kaya. Wah. Kuha na magiging 40. Bogset na ting! Ako tawad. Eh, Kaya na? Charter. may blue pala yung ilas sa taas. Oh, may blow. Kaya tatanda ko eh. Tiger tourist. Special trip pala yun. Still ba? Galing ng ano, UF.
na tayo. Naurang tayo sa mga galing tawid eh. Barangay Sipocot, Sabao. Well, pupusin ako rito eh kasi nagsilindihan niya dyan eh. Babado na yan. Oo, tabi-tabi ako eh. Pangit mo kasi mga ganyan na may kantuhan tapos babada. Oo, Line group pati. oo. Yung ano kanina, King. Is ganyan pa yan ay. Ikaw bunso, susumbong kita kay ate. Nanggigit na. Siren. Buksin na tang. Wala kaya? Tuloy. Ituloy ko wala. Wala pang nag-iiyaw. Ay, wala. Ay, agad parking. Parking. Buksin na tang. Nice cut.
Bicol. Series na motor. Eksakto alas 10 Col. Dito na tayo mga busit sa series full stop ng Sipocot, Bicol. Kain na naman. Si Migo pala yan, no? Ha? Si Amigo pala. Yun na sa truck. Kaya pala nagpupusin na. Oo. Fish dessert. Oh, pasahero, bus stop. Oh, di pa kumain, kaya mo na. Ang kasunod nito, susunod matutog na, 5 oras pa.